Sumakay sa trip. Shout out sa ating prod, sa ating mga direktor, sa lahat ng tao na nagtatrabaho sa back-end. Napakalupit nyo. Ayan And na. papasok na tayo sa malupit na laro ng Aurora at ng Onic Philippines. And this is it, the Game 3 drafting phase. It all boils down to this. Back to best of one. 1-1 na naman ang tatanggalin. So, Sir Master the Basics. Nung previous game, binan ng Onic yung Harit and I think hindi siya ganun kaganda as a pick, as a ban. Honestly, mas maganda ba kay yung Moskov? I will not be surprised though if that will still be the case. At mukhang yung Rora, ibibigay ulit yung CC. Tapos ganun na yung mangyayari. Instead na Lance Moskov, baka mag-Lance Yura sila. For the switch up ng Aurora, no? Since kita natin parang ang taas ng value ng Uranus, baka tumaas sa pick order or pick priority for Aurora. It depends kung ano yung palulusutin ng Onic Philippines. I think malaki nga talaga yung threat ng Moscow kaso may ma-open, I believe. Kasi last time was, I think it was... Rocks need no protection. Harit. Hindi, yung Harit nakaban kanina sa... No. Harit and... Harit, Phobius, and may isa pa eh. Was it... it was a... Sushin? Hindi, yung Sushin na red ribbon kanina yung Gosh, Sushin. basta may isang ma-open. Yun ang aking hinuha. Oo. And tingnan natin kung ano nga ba yung mananatiling bukas dito. And for Coach, why not? Mukhang tatanggalin nila yung Kimi na nagpahirap kanina. I think that was Yue. Getting the MVP for performance as well. Gamit ang Kimi na ito. Pero alam naman natin na can never truly ban out Yue. Isa yan sa may mga pinaka malalim na hero. Pareha sila Super Friends eh. Na parang pag inisip mo, tatanggalin mo na lang yung ayaw mo talaga katapat. Pero siguradong may magagamit yan, pare ko. Harit pa rin. So, in this scenario, ang mangyayari sa Rora is they will ban the Zushin. Tapos, maybe Onic this time baka hindi na sila mag-CC first pick. Kasi ganun. Ang mangyayari tricky kasi is Lancelot Moskov ulit yung Rora. Tapos, mapipilitan sila dun sa CC pick. And mas maganda ata basagin na lang yung Lance Moskov. Yeah. Or, Onic just picks Uranus first pick. I mean, you just throw away all logic. Kung super lakas ng Uranus ngayon, you can build around all of it. Kasi to be fair, stats don't lie but it doesn't tell the whole story. Ibang klase pa rin kasi talaga yung meron kang space creating demon na Uranus. Medyo malalim yung pinag-uusapan ni MTV tsaka ni Dexstar. Parang ayaw nila ibigay yung Lancelot. I think they're eyeing at Uranus trade. Uranus CC. Paano kung Moskov ang unahin ng Onic? Pwede. Yun siguro yung biggest curveball dito, no? Di ba masakit din kasi pwede mag-Uranus CC ang Aurora, laki na sa jungle. Pero kung sakaling mag-Uranus dito ang Aurora Gaming, hindi tinanggal ng Aurora ngayon ang Lunox na kanina pa nila tinatanggal. Yeah, that's a good point. We'll see. There's also that option is yung Zushin, pero hindi siguro magiging first pick dito kasi sobrang hot commodity ngayon nung YSS, ng Yura, as well as the CC. Yeah, I agree. Siguro, sobrang delikado ng Moscow first pick kasi yun nga, tama kayo. Baka bigla mag-YSS, Uranus bigla yung Aurora, pero they do get the Zushin. Wait, don't you just go Uranus, Moscow? Yung napaka-deadly nitong first pick na to para sa side ng Onic. Yura Moskov yung perfect na sagot din sa Rora. Pero may chance din na mag-YSS Yura sila. Feeling ko YSS Yura would be the safest bet. Para lang wala na masyadong trade-up sa jungle. The Hayabusa is open to take para kay King Kong if ever. In fact, yung Joy ay nandyan din. Yeah. Pag magjo-joy yung Onic, usually kinakombo nila with Zushin is the Joy para meron ka pa rin magic damage. And also, mabibigyan sila ng Moskov option pa rin niya. Kasi parang at this point, yun na talaga yung pag-aagawa ng dalawang teams. Pero ang tricky kasi, okay. Sa Ayaw Zushin. nila mag-YSS. Kasi parang since sobrang open ng playing field, hindi nagmamatter actually feeling ko sa Onic dito yung presence nung Uranus kasi pwede sila maglapo-lapo kahit magsisi pa yung Aurora. Pero may option din ng Joy Granger dito for Onic. That is true. Yeah. I like that better. And that's super comfortable para dito sa K&K Connection. Kung tatanungin nga ako, yun yung dalawang hero na talagang signature ng dalawang to. So let's see if Kenra's gonna get that early game marksman. Kung Granger nga ba ang kanilang ilalakin o may ibibigay pa silang iba. Alam mo, ang pili ko gusto lang gawin ng Aurora dito, hindi sila kapanihan eh. Moscow pass. Ano kasi Moscow tsaka Hylos usually yan yung pag nagre-ready ka versus Fanny. But there goes the CC and the YSS. Lapu-Lapu is open for Aurora kasi mawawalan sila ng jungle pick. Hayabusa is, I think, the next best thing for Demon Kite. Yep.
knowing Demon Kite, nagpa-fanny nga lang din sila, no? Na nasa Moscow na sila. And to be fair, itong mga heroes na Onic, parang kaya naman nilang i-fanny. Fanny Grok did sa Gandhi combo. Ilabas nila yung inner RSG. Oo, parang may nararamdaman ko na yun. Sa totoo lang, Onic Philippines, after yung game na nag-gold lane na si Kelra with the CC, now medyo pumasok na sa isip ng Aurora Gaming na hindi pa to sure na flex pick pa rin ang CC na ito. Yeah. Among the planes And exists the equilibrium, which I was Yung made pala nag-iba na yung priority. Yue ang kanila pa-prioritize kasi with the Kimi being banned, ang taas ng chance na pag pinili nga naman nila yung Fanny, sila yung may ipit. And it seems like baka nga yung Onic ay baka hindi pa mag-ban ng Fanny. Call me crazy, pero may mundo na pwede mag-Akai Mathilda yung Aurora. It's all in sa Moscow. And siguro naman, no, if I'm being honest, si Doming Kite ay kaya naman talagang bumuhat ng madami niyan given na makakuha siya ng magandang laning phase. And let's see kung ano bang matatanggalin dito ng Aurora Gaming. Naghahanap pa rin ng potential gold lane and roamer. Pero yun na nga, tatanggalin pa rin nila yung Lunox now. That puts more value doon sa potential Uranus 4, Red 4 na pwedeng ilabas ng Aurora dito. Baka nga doon sila papunta no? Uranus Jungle. Yeah. How about yung... kasi kailangan nila na pampatay dun sa Zushin eventually. Yeah, I agree. So, in this scenario, meron naman silang Eve. Of course, that already works. We know that it works. Merong option nga naman nung another assassin which is na Hayabusa. Pero parang hindi ganun kaganda yung combination with the heroes that Aurora has. So, we'll see if that will be the case. So, in the world na biglang mag-akay dito ang Rora, that could work. I mean, kung may lalabas na Nolan muli, katulad kanina, parang pang force out din lang ng Crimson Beacon. I think it's definitely possible na kumuha ng unorthodox jungle dito si Demon Kite. And also, pwede kang pwede kang kumuha ng Pakito, XP. Para kaya Edward, yung classic Indo answer versus the CC. Yeah. Isa din naman kasi yun, no, pag nag-double power punch ka, yung double first skill, left hook, ay magkakaroon ka na sa pata shield, pero mukhang tatanggalin na nga nila yung Grok option dito for the side of Onic Philippines. And this is very surprising for me dahil iniisip ko nga, parang the moment na natanggal na yung Fanny, parang bumaba na rin yung value ng Grok na ito. So, what's left? Joy? Naiwan? Joy, Pakito, Nolan, Roger? Suyo? No, just kidding. May Zushin. May Zushin. Uy, namimiss ko na si Suyo, parang nakalimutan na ng... Wait, Lucas is okay here. Lucas Matilda? Kaso parang sasayawan yung yung Lucas kapag ang tagal na kasi ng cooldown ng ulti. Yeah, but you pair that with Matilda. Meron ka namang Eve. Okay. Yung pag maganda sa isang Matilda is it will turn yung utility jungler mo na may pang-jump na siya dun sa Zushin. Siyempre, talon nyo din dun sa isang Yuzhong. Sorry, sa Yusin Shin. Nag-Benedetta, no? Actually, Ang daming open eh. maganda nga yung Benedetta. Pero parang skill check na rin lang yun. Benedetta is one of those heroes na kung hindi ka Lapo-lapo. praktisado, hindi na magagamit pa. Pero mukhang lapu-lapo magiging lock-in dito ng Aurora Gaming. Attempt ng Rora mag-Esmeralda ang Onic. Pero I doubt that will happen. Wala na eh. Wala nang slot para sa Esmeralda, Gold Esme? pare. Gold Esme na lang. Pero parang after that game coming in from Kelra, gugustuhin mong marksman yung laruin ni Kelra eh. Ito na ba ang panahon para ilabas ang Changi ng Onic? Oh, actually gusto ko yan laban sa Moscow. That's a good matchup. Para kay Kelra. I think what I would really suggest here para sa Onic is either carry or Bruno. Bruno, yeah. Maganda din yung mixture. Tapos, kumuha na lang din sila ng magandang frontliner for... And the Kalea. Actually, At it's stable. surprising na bumalik sa kanila yung Granger na kanina din sinasabi natin. Which, yun nga eh. para sa Onic, okay, umabot. Parang nag-circle back din lang. circle back And na. sa totoo lang, itong Granger na to ay nagbibigay talaga ng at least additional taste pogi points para dito kay King Kong. Hindi na nila kailangan mag-taste ng sobra. Saktong taste pogi na lang dahil maaga naman ang power spike ng Granger. Ano kaya to? Demon Kite Hero. Parat Fred. Just kidding. Sabay nag-Fred rin, no? Nah. Wala lang. Against sa Zushin. Parang gusto ko na ibalik yung Lucas dahil sa ECC immunity Lucas! O gusto mo, Lapo Jungle. But actually, Pakito. Joy? Joy is okay. But yung problema niya na siguro is yung Kalea. Pero okay lang kasi pag magaling kang Joy player, ay madali lang makawala. With a title strike, Yep. ayun na nga.
Kumbaga parang ito na yung pinaka-last option mo after the Hayabusa ban. And medyo persado ang Joy na ito. But I'd like to believe na in terms of mid-game power spike ay napaka-respectable talaga nung damage na meron dito ang Aurora Gaming. Katulad na lamang ng mga composition sila mula games 1 to 2, lamang dapat sila ng early to mid-game. Yeah. By the way, ito rin sa 2 weeks ng Season 16, ito na siguro yung pinaka left and right draft na nakita natin kung saan hinugot yung mga heroes na magkabilang side. But this is the last game between Aurora and Onic BH. Kita naman natin sa counter index, lamang ng konti ang Onic Philippines. At i-attribute ko yung lamang na yun sa early game. Tingin ko yung first 8 minutes of the game ay napaka-komportable dito yung Onic. Joy, hindi ganun ka-safe yung kanyang access dun sa Zushin. At pwede din puruhan yung XP lane dito ng side ng Aurora. But come the late game, dyan na sila Arriba. Ito yung Moscow and Joy na pwede talaga mag-control ng mapa. Yeah. And we all know this too well, especially for Onic Philippines. Even on Season 14, sila din yung isa sa mga talamak gumamit ng Joy Moskov combination. Alam nila yung tendencies niyan sa late game, but early game, for sure, kayang-kaya nilang hanapan ng butas yan. And this is a very important game para dito sa Aurora Gaming. Kahapon na matumbalan nila ang MSC defending champions. At ngayon, they are poising to take the M-Series defending champions. Pero mukhang nakakalabang ang Onic Philippines dito sa kanilang trade-up in the mid lane. But this is a very comfortable hero para kay Kelra. Sobrang komportable. Ang magandaan dito is hindi naman talaga ganun kadali talunin itong Granger na to dun sa my gold lane at yung gold crab control pa nandun. At the same time, mabilis i-activate para sa Onic. Kung sakali mamaya na makahanap ng magandang opening Onic dito with the rotations and eventually the first and second turtle, pwede nilang tawagin agad si Kedra para puruhan yung Rora sa mapa. Not just that, yung early rotations na pwedeng lumabas mula kay King Kong. So for Aurora, kailangan nilang protektahan yung kanilang middle lane. Most especially, ito yung importanteng skill na kailangan nila aside from Edward, yung real-world manipulation for the first turtle fight. And yung real-world manipulation na yun, no, muntikan na natin makita sa ating second series of the day na ginamit din ito ni Haji. Pero agad itong na-counter ng mga kalaban nila. And for Aurora Gaming ngayon, na sila naman ang gagamit ng E5, feel like lesson na yun eh. Kailangan nyo nang alagaan yung pwesto ni Yue sa first turtle nyo pa lamang. Oh, Demon Kite already with 4 beats, electrifying beats lumabas mula sa kanya, forcing out the flicker kasi wala pang Crimson Beacon si Super Prince. Yun yung maganda doon sa ginawa ni Demon Kite. At mabilis lang din naman niya maaabot yung kanyang ultimate at mukhang pwede silang pumalag dito sa first turtle fight natin. Especially kasi hindi ganun kabilis yung pag-clear dito sa may gitna and Eve will get the ultimate faster than Onic. Ganda ng control ni Demon Kite dun sa gold lane. So hindi ka naman, Pierce na lang pala. Pero yun na nga na-burst ng Aurora. Pero that is steal from Demon Kite. Actually, that was good. Turtle control mula sa Aurora and Brusco. Tutong pa ata, tinamaan pa ni Edward dito with the lapu-lapu revitalized para kay Light. Ito na yung kabayo ng Aurora. Pero niyoyoyo siya ni Kirk. May damage mula kay King Kong. Nasa yung traceless. Hindi aabot. Matakatampo pa. Glorious pathway palabas. Saktong level 4, makakapag-glorious pathway pa. Libreng turtle, actually, turtle plus the first blood. Panalo na naman sa early team fight ng Aurora. In under 1 minute, Rora made several good plays na talagang napuruan yung Onic doon. Una, yung poke coming out from Demon Kite forcing yung flicker doon kay Zushin. Tapos, dahil nakakuha sila ng poke na yun, nauna si Yue makakuha ng level 4. Nung nagkaroon ng teamfight yung Onic, mas maganda na naman talaga yung decision na i-burst yung turtle. Kaya nga lang nanakawan sila dito ni Demon Kite. At pagkakuha niya nung XP na yun, meron silang shields. They gave yung opening kay Edward with the flicker na nakuha yung kill kay Brusco. It was a disaster for Onic and ngayon, napakahirap ng bumangon for the season shade. And to be fair, no, yung mga early game team fights pala ng isang lapu-lapu. Pero teka lang, si Light mukhang dadambuhin na at mukhang mabibigyan pa. Babagsak ng ganun lang at si King Kong ay makakatakas pa. Electrifying base, Demon Kite nandun sa ilalim. Makakatakas pa nga ba mukhang di na. 2 for 1 trade. At may laban pa nga sa baba. Gonna be really good para sa Onic for the trade-off. Perfect sana kung si King Kong yung naunang makakuha ng kill kay Demon Kite, but Demon Kite actually got the XP. So, even after that dive, tingin ko yung Rora masaya dun sa trade na yun. Kahit lugi sila, technically may lugi sila sa gold, pero sa overall effect niya dun sa game, mas nakalamang sa Rora yun. Kasi walang gumagalo sa Moscow eh. And by the way panalo si Demon Kite sa lane 500 gold versus Kelra. This is very, very rare.
for us to see, lalo kapag hawak niya yung kanyang Granger. That's true. Isa si Granger sa mga talagang nang-dominate ng lane with all of the pokes. Kung kanina pa talaga nagiging very careful at napakaganda ng laning phase para dito kay Doming Kite as the second turtle of the game is already being started by Aurora. Onic Philippines though, ipag-reset nila ang Lord na ito, ang turtle rather, at hihilain naman ito ni King Kong with the item pickup at mukhang another reset ng turtle lang ating makikita mga pare. Just imagine, si Doming Kite pa yung unang umalas. Brusco tumalon with a title strike. Tsunami Slam na purify lang ni Yue. Wala namang punish however mula sa Aurora pero alam nila walang ultimate si Brusco. SOD mo pa sa may bantang iba pa para dumepensa si Doming Kite. Kasi matulungan siya dalawa. King Kong and Kelra, hindi pa rin kaya. Oo, baka hindi pa ginamit yung purify, no? Pero sila ngayon have the HP. Edward papasok. Here comes the readward manipulation. Talon mula kay Edward. Vengeance. Sapat pa. Makakatakbo. Market breaker pero nandun pa rin naman yung flicker and as well as the last hit mula kay Yue. And Light. Pupunta rin sa may middle lane. Makakadepensa. Makaharangan din nila yung Rimper for Onic Philippines and Aurora once again winning the turtle fight. At ang nakakatuwa doon ay minsan lang natin makitang manggigil si Edward. Especially for a kill na hindi jungler. Hindi niya ginagawa yun. Pero mukhang nanggigil kay Kirk. Went in for that flicker play and saktong-sakto naman. No, by the time na lumabas, ang susunod na objective ay malapit na rin ang kanyang flicker. Yeah. At this point, ang Onic kailangan na talaga mag-isip na ng ibang approach because if this game naturally plays like this, parang papalag yung Onic, makakuha sila ng pick-off, yung Rora makakuha ng neutral objective. Tuloy-tuloy ito. Grabe! Tumumba si Yue sa may middle lane. Glorious pathway mula dito kay Light. The joy. Brusco, pero Steam Cat sa may batang likuran. Electrifying beats palabas. And Onic Philippines, isa yung nawala sa may middle lane pero may solo kill sa may top lane. Paano mo ginawa yun against a CC na merong access sa best 1v1 tools dito sa ating laro with the sustain? This is one of Kirk's signature heroes as well. Edward on fire dito ngayon, 6 minutes in. Well, Edward did have the war axe, samantala yung CC wala pang nabuong item sa moment na yun. At yun nga, nagalawan niya with the EXP na advantage nila. Yeah. At na-type dun sa may tore. Knowing full well na yung combo ng Lapu-Lapu pag tumama sa kahit anong fighter ay pwede talaga makaburst kasi hindi naman high HP yung isang CC. Eventually, it will be, pero sa ngayon, kaya pang i-one-hit knockout. By the way, ang laki ng problema ng Onic, ang laki ng farm ni Doming kahit napabayaan sa kusina yung Moskov. Halos 700 gold. Actually, yung lamang ni Doming kahit 600-700 pero si Brusco rito tumalon kay Edward. Kaya ba din ang patumbahin? Yung Lapu-Lapu wala pang flicker pero kapag Ladies Fighter, tatlo pa yung SOD! With the damage reduction from the second skill and SOD mula dito kay Doming kahit Brusco tumatakbo pero wala siyang patalunan. Demon Kite, zoning at Kingdom sa may batang likuran and Torres sa may middle lane ang kanilang natakbuhan. Aurora, again another objective para sa kanila. Ang ganda ng postura ng Aurora after winning that team fight. Agarang pumwesto si Light sa tapat ng tore nila in the mid lane, ensuring na walang makakalusot at makakakuha ng additional objective aside ng Aurora Gaming. Si Kenra ngayon nag-iisa sa baba. Nandiyan naman pala si Super Friends pero mukhang wala nang makukuha pa. Wolf, now that we have entered a 3-point goal dito sa Aurora, ano pa bang kailangan gawin ng Onic Philippines to try and limit yung bleeding? Don't attempt the kill on Edward kasi parang nakita natin na hindi pa nila kaya patayin. At this point, maybe later on, kaya nila i-burst with a Kalea combo. And apart from that, I think ito na, kailangan nila tawagin si Bossing Kelra. Oo. Si Boss Dwayne. Lumalaki na yung problema nila eh. Kumbaga, ito yung window na parang, pwede pa, Kelra, magagamit pa natin yung early game aspect ng Granger. Kasi currently, yung mayaman, si Pal Doming. Yep. And then, malaking problema yan sa Onic kasi hindi naman sila nakahayabusa or any assassin na madali maghabol dun sa isang Moskov. They do have the vision mula dun sa isang Yisung Chin. At kung iisipin, meron din namang way para sagutin yung split push para dito sa isang Yisung Chin. Kaso, dalawa yan, Joy and Moskov. Naipit pa yung Granger men. Si King Kong pa yung binigyan nila ng farm sa may top lane. Super Friends, naghahanap siya ng possible na dampot sa Aurora. Pero napakita ng group up nila. SOD sa may bandang itaas. Para clear lang yung wave. Hindi niya inabot yung YSS Kirk. Okay, na-force out yung electrifying beats dito. Wala pa mangyayari. Chill pa ang mapa. And very interesting item pickup here mula kay Yue. Divine Delay baka nilang kukunin pero mukhang matutusok si Bruce. Here comes Super Prince with the Crimson Beacon. May aangat na isa pero kukunin nila with the RWM. Makakatakas ka ba si Bruce mukhang tutusukin lamang ni Doming Kite. Pumasok sa may batang likuran. Pero Tore lang.
yung kanilang gustong patumbahin. Pero sa may batang likuran, Demon Kite, electrifying beats. Nakatakbo si King Kong dito with a Mountain Shocker, added movement speed para makalayo siya mula kay Demon Kite. Pero again, kontrolado ng Aurora yung mapa. At mukhang kailangan na nga rin mag-clear up dito na side ng Onic Philippines in the mid lane. Grabe na rin yung Brusco. Isa na namang dadali nata ni Brusco, pero si Light ay hindi niya maiaabot pa. Si Edward kalahati ang HP pero mukhang regroup na ang call para sa Aurora Gaming. 5 segundo bago lumabas ang pinakaunang Lord ng larong ito. Kita natin yung pag-force doon sa Purify on to Dominic kahit na masyado ding aggressive doon. Pero alam naman natin na may Purify siya. So the only reason kung bakit ganun ka-aggressive yung ginagawa ni Dominic is to force some reactions mula sa Onic. And indeed that was a flicker. That was an initiation for Brusco. I mean, had to burn yung kanyang Purify. Pero ngayon ang Onic medyo nasa panic mode naman sila sa ngayon. Kasi kailangan nilang kumontest din sa Lord. Kahit lugi sila, hindi nila pwedeng ibigay ito. Requirement to. Kaso lalo lang umihirap, may Queen's Wings na. Yung lapu-lapu, men. Ito yung hero na bawal mong i-burst. Lalo pag tabi-tabi kayo kasi magpapatong-patong yung damage reduction. right. And si Dominic nagtatago lang. Mountain Shocker, however, kita nila lahat. Pero may SOD, Glorious Passing lumabas na mula kay Boy. Tumama sa pipantang liberan King Kong. Securing the Lord. Pero Brusco, hinahabol ng tatlo mula sa Aurora. Naghahanap pa sila ng additional kill. Dito sa may middle lane, pero nice disengage mula sa Onic Philippines. Ibang klaseng intercept yung ginawa ni Brusco doon. Going in for the conceal, hinanap niya kung nasaan yung Yison, hinanap niya kung nasaan yung Demon Kite pick up na Joy at agaran niyang inultihan just to make sure na yung retry ay mapupunta kay King Kong. And also yung information that I got from Mountain Shocker, you cannot ask for anything more dun sa Onic. Sinabi natin na requirement na para sa kanila nakunin yung Lord na yun at nakuha nila just to prolong the game a little bit more. Pero lugi pa rin sila sa Yun nga eh. ekonomiya. Hanggang saan mo patatagalin kasi yung Aurora lalo lang lumalaki yung ngiti ni Dominic kahit tumutumba na yung mga torres sa top lane. SOT sa harap ni Kila, panakot lang. Ganito yung ginawa mo sa amin kanina. Warning shot pa lang ang binabato. At ang retribution ay magagamit na rin. Hindi makukuha ni King Kong ang kanyang purple buff at mukhang makakapag-rotation pa si Demon Kite sa sarili niyang jungle. Having a full triple buff experience dito sa kanyang late game rotation. Nakakabawi na kahit paano dito si Kelra at he's just 700 gold behind. Pero the rest of Onic hindi pa ganun ka nakakabawi. In fact, eto kanilang CC na inaasahan din sana nila sa early game na maging problema para dun sa Hylos parang na-skip na yun. Eto si Hylos with a Kiras. Tapos Queen's Wings on Edward na may casual na Dreadnought. Hindi na problemado dun sa curtain call. In fact, pwede na nilang i-welcome yung curtain call mula dun sa CC. Sasaluhin lang ni Edward dyan kasi si Demon Kite makakahat ng backline access kay King Kong. And yung pa isa nilang problema they have matchup problems. No? Yung YSS into Joy, Granger into the Moscow late game. Lalo na may tapos na yung Wind of Nature on the Dominic Kite. So medyo mahihirapan talaga yung Onic pagdating sa mga team fights. Pero sa totoo lang, yung damage na rin ni Yue, medyo nakakalimutan. That's true. Bumabakat na. Yung mga pa-poke-poke, yung mga pa-void crystal. Ma'am, pa-void, medyo masyado na pong masakit yung mga nanggagaling sa damage na yon. Aurora Gaming, Fan-claim din ito kasi. hindi kasi napapansin, pare. Yun yung nakakainis Lahat tayo mapapatingin kay Demon Kite, kay Dominic Kite. Pero sa totoo lang si Yue, ang dami na rin niyang nalalapag na damage. Fleeting time kay Brusco at this stage of the game. Wala na, parang all in na to. All in na to, direct. Dampot. Ilaban na natin, direct yan ang nagiging decision dito para sa Onic. Kailangan nila ng black magic na at this point. Grabe. Ibang klaseng mahika na talaga ang kailangan nila. And looking at our Infinix in-game equipment, I think patungo na ng either Blood Wings ang Eve na ito o kaya patungo sa Holy Crystal. Di natin sure. Pwedeng either way kung bigla niyang maisip na mag-goal. And then nag-Blood Wings ang idol natin. Ang idea dito ng mga supporting crew ng Rora, di natin kailangan ng damage. Huwag tayo maging greedy. Pag mas matagal tayong inahampas na Onic at mas matagal tayong survive sa team fights, mas mataas yung impact natin with the slows, with the burst damage. And yun yung napansin natin kay Edward picking up that Dreadnought armor din. Ito na. One of the more important doors na pwede natin makita. Ang Berserker, ang sakit pare! Ito yung Void Crystal tinaas sa Spear of Mystery. Passive lang. Spear of Quiescence mula rito kay Dominic Kite. Dinaan lang sa konting sibat. And just like that, Lord secured para dito sa Aurora Gaming. Isang misstep lamang ni Kirk
ay biglang sinugod na ng buong Aurora Alright, Gaming. go, man. At may Torre pa atang kukunin dito sa mid lane. Nag-iinit na ang Aurora after the comeback victory of Onic Philippines in Game 1. Sa Game 2, sila ay nagdomina. Game 3 ngayon, nagpapakita na naman. Tommy Kite! Iga sa Win of Nature, big Spin of Victory! RWM para masara dito yung tatakbuhan ng Onic. Nakalabas si Super Prince. So, However, napawid with na, the flicker, Canon, yung naiwan dito for Aurora. Pero may Lord pa doon sa top lane. Walang flicker si Super Prince at pati na rin si Kelra. At wala ring Wind of Nature. Nagamit nga rin yung mga nanggagaling sa passive dito ni Domi kahit napilitang mag-Wind of Nature dito si Kendra. Ibabato na nga rin ang No Mountain Mountain Shocker Shocker. dito. Ang dami ng nababato ng Onic Philippines at hindi pa nga bumatamba ang Lord dito sa top lane. Here comes the Glorious Pathway. Papasok ang Aurora, nararamdaman na nila. Edward sa may bandang unahan with the flicker pero natampot siya ni Super Prince. Pinagbabalik siya ng bala ni Kelra. Pero yung sipat ni Dominic, kailangan na namang ingat. Nakaka-defense pa sila. SOD! SOD! Mula kay Dominic, papasok ba? Hindi. Kumakalma ang Aurora. Disiplinang matindi. Onic Philippines, they will defend. Nakadepensa pa naman ang Onic Philippines pero dalawang inhibitor turret na nawala sa kanila. Medyo swerte pa to, Wolf. Yes. Malapit doon sa Lord yung dalawang lanes na wala sa kanila. Yun na konti na lang na opening yun, the light at the end of the tunnel for Onic. Pero hindi katulad ng game number 1 kung saan yung late game ng Onic ay mas maganda kumpara sa Rora. Hindi magiging scaling ang Granger plus Season Shin kumpara sa Joy Moscow. So the longer this game goes, the better it is for Rora. Kailangan na lang nilang maging mas disiplinado. You just have to make a better plan on initiate against Onic. Nasa kanila na ang lamang at nasa kanila pa ang advantage sa late game. And not just that, no? Parang for Aurora Gaming, they could play safe. Pwede na sila mag-play safe. Pwede na lang nilang antayin yung natural progression ng mga bagay-bagay. Meanwhile, for Onic Philippines, they have to take multiple risks. Yeah. Take note ang taas ng chasing power ng Aurora with the Glorious Pathway, yung apat na touch ni Demon Kite. They also have the macro advantage ng slow push. So, hindi lang kapugian yung kailangan dito ng Onic. Kailangan nila ng milagro, kailangan nila mala-impactong play mula kay Brusco. Let's see kung lalabas nga ba yun. Purple buff ngayon, kinokontest ng side ng Aurora. Demon Kite. At mukhang makukuha pa ito ni Doming Kite. Kompleto ang side ng Aurora Gaming. Sama-sama jutsu dito sa may bandang mid lane. Meanwhile, for the side of Onic Philippines, mukhang dadaan nila sa macro mga pare. Magpapakita sa may bandang ibaba. Nakakatakot kasi men, bawal lumabot yung ulo mo. Kasi Oo. pag di nila kita yung joy, alam mo pwede kang huntingin ni Demon Kite. And ito na, nagsimula na yung slow push. Nauna yung Aurora sa ibaba. So walang magagawa yung Onic kundi subukang kontrolin yung mid. Kaso ang problema, hindi rin nila makita nasan si Yue, nasan si Edward, and most especially nasaan si Demon Kite. At ito rin kasi yung specialty ng ating mga top tier teams dito sa MPL Philippines. Kapag nandito na sa mga advantage points na kailangan na lang nilang hintayin yung mga mangyayari, ay nilalaro rin nila ang vision. In fact, mukhang hold lamang nila yung Lord na ito. Half HP already. Ang tanong, mag-all in nga pa sila dito? Demon Kite, bina-burst down yung Lord, 4k HP, makukuha nila with electrifying mids. Tommy Kite naman na sa may batang likuran. Brusco, na-force and purified, pero lumalag pa si Tommy Kite, tumong para sa King Kong. NWI with a glorious pathway mula sa Aurora. Inuubos nila, isa. Brusco nakatakbo pa with the dash, pero Demon Kite sa may batang likuran. Shutting down Kelra. 3 heroes down on the side of Onic, and Tommy Kite nasa harap na ng base ng Onic Philippines. Tower lock na ang hinahanap nila. Tumalon pa si Brusco sa may batang likuran, pero siya ay tutumba. Then in front of greatness, they find the weakness as they break the streak of Onic Philippines and seize the win. Back-to-back wins for Aurora Gaming. Kahapon ay pinatumba nila ang MSC defending champions. Ngayon naman ay papatumbahin nila ang defending M-Series champions. Nag-iingay ang mga Auroras dito sa MPL Arena. 3 games na lamang sa early game. Ang side ng Aurora, first game, medyo nagkaroon ng stumble, but games 2 and 3 with perfect drafting mula sa side ng Rora, ipinanalo nila mula sa una hanggang sa dulo. Sunod pa rin kay MTB, kay Techstar, ang rivalry ng franchise ng Aurora at ng Onic. Sila pa rin ang nagogi sa dulo. Props to Onic Philippines. Napakaganda ng kanilang pinakita. Pero it was
Aurora that showed up in the early game Wow. and closed out the series. Ibang klase talaga ang ating MPL Season 16 sa ngayon. Palakpakan pa rin natin ang defending M-Series champions natin na Onic Philippines. Patuloy pa rin ang kanilang kampanya dito sa loob ng ating regular season. But of course, our victors for tonight, Aurora Gaming. Naging maganda ang kanilang mga pinakita. And to be fair, itong week na to ang pinakamahirap na week para sa kanila. Ang dalawang teams na tinapat sa week 2 ng Aurora Gaming ay Team Liquid Philippines at pati na rin Onic Philippines. Pero nagawan nila ng paraan. Parehas umabot ng game number 3 at parehas nilang pinabagsak. Iba na talaga yung week 1 at week 2 eh. Sa week 2, nagising na talaga sila. Well, tingnan natin kung may igigising pa. But this is a beautiful week to be an Aurora Gaming fan. Napakaganda ng kanilang pinakita. And surely, ang mga Aurora fans nationwide ay nagtitiwang sa naging magandang week 2 na ito. Hindi ko nasasabihin na nakita ko ng lahat kasi sunod-sunod yung pagkakita natin sa mga himpake na hindi pa natin nakikita. And iba talaga ang MPL Philippines, men. Pinapamalas ang mga malulupet na MLBB game sa atin. Kahit sino ata ay kaya ng mag-champion dito sa ating liga. Pero sa ngayon, ay makakausapin na muna natin ang Aurora Gaming kasama ang ating mga hosts, Hans and Odin. Roras, I want to hear you. Lights within. 2 in a row for your winners, Aurora Gaming. 2 in a row, and I have to say, Odin, what a match. They got that third game What quick. a week 2 for Aurora Gaming. Talaga namang grabe din ang mga fans nyo ngayon. And meron silang bagong chant. Naririnig natin ngayon. And right now, gusto ko makausap ang ating mga coaches. Coach MTV, I wanna ask you now. Kasi nakita natin yung success ng Aurora Turkey with your guidance ng mga coaches ng Aurora Gaming. And you guys defeated Onic Philippines nung nakatapat nyo sila doon. Right now, ano po yung mga nadala nyo from that experience now that you also faced Onic Philippines? Siguro marami rin kasi kaming natutunan talaga sa Turkey. Kasi hindi lang naman kami ni Dex yung yung nag-guide sa kanila. Meron din kasing ginagawa yung Turkey na in-apply din namin. So isa yun sa siguro nakatulong lalo. Kaya natalo namin sila sa sa EWC, then nagawa rin namin dito, na-apply din namin. And apart from that, naka-contribute ba yon para mas makilala nyo yung galaw ng Onic Philippines facing them now? I think kaya mukhang magkakilala talaga yung nangyayari sa amin pag magkalabang kami, kasi since I think nabuo yung Aurora, sila talaga yung pinakamaraming beses na naming nakalaban. Kaya tingin ko dikit talaga, walang magiging lamang talaga, laging dikit yung magiging laban yun. Yeah, I mean, there's always some sort of familiarity na kilala na nila isa't isa. Coach MTV, Coach Dex. Coach Dex, I want to ask you this question this time. Okay, Coach Dex, hello. I just want to know more about, in terms of the mental preparations. Because again, you probably had one of the hardest schedules in the first 3-match stretch ninyo dahil nakalaban ninyo ang top 4 of last season. And as of this moment, you were able to beat the 2 finalists of last season. What does this say about Aurora? What does this say about this team? Most likely, just being able to defeat those 2. Maganda siyang momentum sa amin, syempre. Sa una, mahirap talaga kasi top 4 agad yung kalaban namin na sa schedule namin eh. Pero ayun, at least nagawa namin parang kasi little by little yung team muna namin, yung tinitingnan namin, hindi mga kalaban namin. Maganda na ang nasimula ng Aurora Gaming. Medyo nakakahinga ng maluwag pag nakakaharap kasi yung mga malalaking teams din natin That's right. from last season. And now, yung nasa poll natin kanina. Ano nga ba ang itatawag namin sa iyo, Domeng Kite? Ikaw yung nasa poll namin kanina. Alam mo ba yung mga choices? Wala. Ay, parang may gusto na silang itawag sa'yo. Anong desisyon? Doming expansion. Ano daw? Ano daw? Doming So may expansion. doming expansion. Ay, ganon. Kino-consider nila doming expansion. Ano ang boto ng fans? Ano ang boto? Naku, medyo Doming, mahihirapan sir! tayo dyan, ha? Oo, with feelings Medyo pa. mahihirapan tayo dyan. But, you know, Ayaw.
Oo, sige. Wag daw. Mapag-uusapan naman yan. Pero Domeng, I wanna know more about this one. Because obviously, you wanna carve a name for yourself. Gusto mo na mabigyan yung sarili mo ng, your very own path na nakita naman namin na nagsishine ka ngayon. What should we expect from you para sa Season 16? Week 2 pa lang naman to, so parang ginagalingan ko lang kung ano yung laro ko last season. Parang mas in-improve ko in-improve siya ngayon. And mas disiplinado siguro ako ngayon. You love it. Aabangan natin yan, Hans, kung ano nga bang pwede nating itawag kay Dominkain. But before we head on back to the casters, gusto ko munang batiin yung naka 500 games Oh, yeah. na sa MPL Philippines. Edward, ikaw yon. Edward, 500 Congratulations! 500 games. Ang tagal mo na sa liga. Ang tagal ka na naming nakasama. And I wanna know, ano ba yung pinaka-paborito mong era dito sa MPL Philippines? Tingin ko yung Season 8. Season 8. Ano ba yun? Yung era ng Season 7, Season 8, Season 9? Back to back, most likely. The Crown era ba yun? Yun yung Ano? back to back. Yung The Crown era. Yung nakalagay sa kahapon, yung may poll na. I like it. Nakikita niya. And as of this moment, I'm sure na maraming sumuporta sa inyo right from start to finish in this match. Edward, anong masasabi mo sa kanilang lahat at sa lahat ng mga nanonood sa bahay nila? Si Uwe pa rin. Ayun, maraming salamat sa sumusuporta sa amin. And ayun, keep on supporting us and see you next week. Mike, tsaka Uwe, saan pa ba makikita ang ibang mga events ng Aurora? Watch party? Jersey. Jersey. 5, 4, 3, 2. Note kayo sa watch party ng Aurora. Makikita nyo yung details na sa page din. Pati sa BY's watch party. Yan! There we finally have it, an ecstatic win for your winners, Aurora Gaming! What a win from Aurora, what a win from the Northern Lights. They got 2 in a row against the finalists of Season 15. Talk about a statement. That's right, and we were so thrilled to watch the games today with Aurora Gaming. Now, we will toss it back to our casters. Maraming salamat, Hans, Odin, pati na rin sa Aurora Gaming. Mukhang napakasaya talaga. Ang sarap ng tulog nila. By the way, wala nang larong Aurora para dito sa week number 2. Ito na siguro yung magiging pinakamasarap nilang tulog as of the week na of regular season 16. Imaginein mo, kakain ka mamaya nang natalo mo ang TL at natalo mo ang Onic Philippines. Right? Yung last week na parang heartbreak para sa fans ng Rora ay buradong-burado na. Parang iba yung ngiti at ito, syempre, Mr. 500 games. Consistency is key para kay Edward. Ito yung literal talagang maganda ang tulog mamaya. Almost perfect game. Yep. Yung laro ni Edward, especially nung last game, yung clutch zones, yung clutch jumps, yung target prioritization din, men, yun yung sobrang i-comment ko kay Edward. Yep. Nakita natin yung management niya ng spells at yung parang identification niya na parang ay lamang ako at this moment. Ito, dito ako mag-move. I think walang wrong moves na ginawa in this game number 3 po specifically. And we're gonna see through the highlights kung paano nga ba nangyari yun. Etong disaster talaga yung Turtle 1 para sa Onic. And even when we know na mayroong potential ng comeback yung Onic, ito yung mga klase ng draft na parang hindi nag-a-allow for that kind of stuff. Itong decision na kumuha sila ng isang Yisun Jin is sobrang importante sa kanila yung first turtle fight. And to be fair, no, yung mga nakita natin na laruan dito ng Aurora Gaming, nakakatuwa ding i-point out na sobrang sarap ng naging composition ng Aurora Gaming for Demon Kite rather, na parang kailangan na lang niya maglinis, pare. Kailangan na lang dumating ng Joy para patayin yung mga sinubukang tumakas mula sa initial engages na mayroon ang Aurora. Makikita natin yung patuloy na paggawa ng mga plays dito. Kami not from Rora. It looks very easy for them. Even si Yue na nandun na sa harap ng box ng Rora. Parang yung Onic, hindi talaga sila makapwesto and there was really no opening afterwards. Siguro nakakita sila ng mga miracle na talo na pick-offs.
but it will never be enough, especially because yung decision ng Onic na ito yung ibigay na hero sa Rora, prioritizing itong Zushin na hindi nagbigay sa kanila ng advantage in this game. Yeah. Sadly, parang even though nandoon yung idea, Aurora drafted very differently. And yung naging approach ng Onic was just to swerve to something na very familiar and comfortable. They got themselves the Kalea, they got themselves the Granger. Wala yung Hayabusa and Fanny in this game. Unfortunately, yun nga lang. Yung sinasabi natin kanina pa na good drafting prowess mula sa Aurora na they keep finding this unorthodox heroes. Even though yung Joy ay medyo given na, yung Eve Hylos combo din ay nagbigay ng talagang sakit sa ulo sa Onic. Kasi even if sabihin natin si King Kong hindi masyado nagpa-participate sa early fights, he can't. Kasi Hylos tsaka Eve yung kalaban niya tapos may tatalon pang lapu-lapu. And that's entirely why medyo nag-struggle ang mga frontliners dito ng side ng Onic Philippines. 0-4-0 for Kirk and 2-5 para dito kay Brusco. The moment na pumasok ka kasi parang no way out na eh. Kumbaga, the moment that you are overextended against the lineup of Aurora Gaming, ay talagang may sasaluhin kang damage na napakalaki. And look at the damage dealt coming in from Yue. What? 80,000 on this Eve. And by the way, hindi damage ang nabuff dito kay Eve. Ang nabuff kay Eve yung mobility, pati na rin yung defensive stats niya. Yeah. May konting flat numbers, pero that's flat numbers. Flat numbers. Diba? Kumbaga, constant lang yung damage out ni Yue. Yan yung literal may domain expansion eh. Yeah. And speaking of domain expansion, nakita natin dito si Domikite, 64k damage, and sino bang rich guy? Siya nga rin, 791. At yung just riding off of yung game na number 2 na pinakita na sa atin kung gaano kalakas yung isang Moscow when drafted properly, at nakita natin in 3 games the Moscow won. Yeah. Ganon ka-importante, ganon kataas yung focus dun sa hero na yun. And I gotta have to give props dun sa drafting ng Rora. Tingin ko na set-upan nila etong Rora ng magandang drafting, magandang composition for Domikite to be successful in games 2 and 3. And the Harith, the Moskov, kung ano mang mga i-pick nila at ibigay nila kay Domikite sa buong 3 games sa series na to, honestly, ay naging komportable ang laning phase dito ni Domikite. And if I'm being honest, it was a surprise for all of us during the early game laning phase na kahit Granger yung katapat niya.